let's try the local boat. Okay, nice to meet you, Carlos. Let's go. So, which one is our boat? Let's take a look. Okay. We're here now. We just arrived in Subic. So that's the two islands, right? Okay. This is the camera island. Ready for diving. We're here at Pundaquit. Hi, babe. Nawala ng akto. Ayan yung boat namin. Grabe, di pa ako nakasakay ng boat. Pagod na ako. Hey guys, so kakarating na namin sa resort. Dito kami sa saan natin? Kalimutan ko na. Pero nandito kami. Ganda. Tatambay lang dito. Tapos alis na rin para mag-dive mamaya. Itim ko, grabe. Punta kami ng diving spot. I like to have fun with this. Especially when we stop. You will be the one. Instead of her, she will be the one staying at home. So guys, update. Survivor Philippines ata yung napasukan ko, char. Kasi grabe, sobrang hilong-hilo na ako kanina sa boat. Kaya nagpa-drop muna ako dito sa isla. Bye-bye. Ako mag-isa. Hanap muna ako ng shade. Siguro ahas dito, no? Kung meron, edi wow. Mukha wala. Kataka-taka ng very line. Hello guys, so dito ako napadpad. Ako lang mag-isa. Ayun, pero ang sad naman kasi ang daming basura around the area. Pero Kerry, ganda ko dyan. Ayan, kung makikita nyo, grabe ang daming basura. Grabe naman yung mga turista, pupunta lang dito, ang ganda-ganda pa naman. Tapos, mag-iiwan ng basura. Ano yun? Ang ganda talaga dito. Ayan, magsa-set up lang muna ako siguro ng hihigaan ko, no? Tapos mag-Netflix, ganun. Ganun na pinunta pag-beach, mag-Netflix. Kaya, ready, get set, go dito. May little nook. Sana walang ahas. Sana. Wala naman siguro. Update ko na lang kay mamaya.
Baby, oh my god, you're... Ah! Fuck, babe! Gusto mo untay mo? Oh my god! Sumakit na bitawan siya. Do you think it will survive? No, I don't think so. I think I need a new one. Oh my god, babe! Ikot pa naman eh. Hindi kaya masisirain, madam? Masira na. Oh my god! Oh, why? What do you want? Oh, it's crying. Uy, baby monkey! Oh my god! The Great Migration.